kulay na buhay mga kabele. So, nandito tayo sa Santa Ana, Pampanga. On the way, Makabebe, Pampanga. So, time check tayo, alas 12. So, ang setup natin doon is 4 PM. Kailangan luto na yung pagkain natin. So, chicken spaghetti, 200 food packs para sa lahat. Yan, shout out Kabeli sponsor. Thank you, thank you. Yan, King Estrella and family, maraming salamat. Okay, nasa McDonald tayo mga kabeli. Yung McDonald ng Santa Ana, Pampanga. Yan, shoutout po kay Kuya Alex Magat. Yan, nandito ako sa bayan niya. Bibili tayo ng spaghetti saka chicken. Sundalo, naiwan si Jan Paul, saka sino kasama nila doon? Dalawa sila. Okay. Ha? $7-11. Lutong ulam mga beli, pinipilaan. Simbahan ng Santa Ana, Pampanga. Yan. Sa mga kababayan natin na sa abroad, namimiss na yung Santa Ana, Pampanga. Ayan na po. Yan, congratulations Mrs. Kabeli, dahil monetized channel na po siya. Yan, hinihintay na lang namin yung approval ni YouTube. Thank you sa mga sumuporta at nagmahal sa Kabeli. Thank you. Yan o. Santa Ana Public Market. So tingnan natin kung may karne pa sila rito. Yun. Okay, madulas po, madulas. Ate, saan bilihan ng mga karne dito? Sa loob. Sa loob, thank you. Ang daming ginto mga kabeli. Yun. Yun. Wala na. Boss ng manok. Ito na lang manok mo, boss. Meron pa, marami pa. Boss. Lagas na. Beli, nagtuturuan yung mga nagtitinda. Parang ayaw mo makabenta. Ayaw ko ma-discover, sir eh. Ma-discover. Thank you, si Kuaning, ilang kilo to? Kunin mo lahat? Giniling. Hindi nga. Tapos karne, ilan yung manok mo? 180, marami pa. Sarap. Sige, pengi ako mga 20 kilos. Salamat sir. Yan, kita mo, dinayo kita rito tapos ayaw mo magpakuha ng video, di ba, Nay? Makakaya sir eh. Ito yung sa akin. Ano ba yung niya sir? YouTube channel. Ayan, Kabeli po. Kabeli. Magkano karne ng baboy dito? Ano po? Magkano baboy? Ngayon, 380 sa 380, yan po. Dito sa 350 sa... Dito sa manok? Sa manok, 180. 180. 180 hanggang... Same price lang ng Arayat? Ano lang? Parehas lang? Hindi po. Hindi, sa vlogger yan. Poy, turo mo na yung cut ng manok natin ha. Okay mga kabeli, yan, napakita ko na yung palengke ng Santa Ana, Pampanga sa mga nagre-request. Yan, Sir Alex Magat, ito yung palengke nyo, kaya lang late tayo, so dumating tayo ng 12. Biyay tayo ng Makabebe, Pampanga. Siguro abutin na 1 oras. 1, nandun na po tayo. Thank you. Yung mga kabili, pasta naman. May spaghetti. Spaghetti pasta. Ilan peraso po? Mga 14. May 14 pieces. meron pa dun eh. Ito ba yung binibili ni Chef? Oh, yan. Ano ba? Fiesta. Fiesta. Hindi. Ano? Sweet. Ano? Sweet spaghetti sauce. Yan, pwede na yan. Wala naman yung may cheese ata eh. Ito. Walang cheese. Wala din. Ito rin yan. Mga 14. Ay, ito na makabak. 40 rin yung ulam ako sa mga box. Ito tala ano mga ka? Apa na siguro gan eh. Sige.
Dahil sa Mickey Cheese din. Wala man, boss. Pwede siguro. May pesta yan, oh. Yeah. Oh, pwede. Pesta spaghetti. Sino sila? Apollo. Oh, Then, dagdagan tayo yung pugin. apat. Sila, bali, apat. Opo. Apat na pala. Kasaba ka ganun. Kilo pala yun. Mabigat din yun. Ba 20 kilos. Hindi kang butter. By 20 kilos pati yung sauce. Oh, Hotdog. okay mga kabili, tapos na kami. Yan, babalik namin sa sakyan. Hello po. Biyahe na po tayo. Papunta mo makapit. Yan, dito. Dito. Pedestrian line. Dito. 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 No jaywalking. No. Baka makasya tayo ng jaywalking. Tapos dyan tayo tatawid Oh, yes. sa line. Line. Yun. Pedestrian lane. Line. Ano yan? Pedestrian lane. Pedestrian lane. Galing. Ito si Whitey mga kabili. Ano? Hello. Ah, oh, sige, sige. Nasa bayan na tayo ng Apalit. Yan, shoutout kay Nanay Linda Quiros. Yan. Nanay, nasa ano kami? Dito kami sa bayan mo. Apalit, Pampanga. Pakita mo kay Nanay Linda yung lugar niya.
mga belly, nandito na tayo kung saan yung event. So umalis tayo ng 11:30 sa bahay. Nakarating tayo, magtuto na 1:40. So dumaan tayong palengke. Tapos medyo matraffic dito sa area ng Kapalit. Boss, boy, no ka rin? Okay na kain ah. Kine? Kimbal hati na. Ayun na tayo boss. Ayun. Vlogger kaya kuya? Ay. Ayun mga belly, nandito na tayo. So dito tayo magsaset sa harap ng gate. Yan. So dito natin tatayo. Shoutout ba to? Yan, nandito kami sa Makabebe ngayon. Yun, bahay din nila tato. Pwede mo yan lipat yung tricycle? Ikami na mo po, palipat kaya Karela. Aliya po. Yan, okay. Yan, ayos. So ang usapan dito 4 PM, kailangan makapag-distribute na tayo ng chicken spaghetti. So 200 food packs. Kel? Ano? Ito yung tubig. Tubig. Hindi, dito ata sa kanila rin. Sa kanila ba ito? Ah, sa kanila din yan. Mahal na kami. Wah. Batang kaya ba to? Batang na masyadong busy. Iset pa si Bayi Tangya. Kahit ang naman mo mag-set ka to pa sila. Wah. Sabi ka no? Oh, yung passport to, Paul. Balik ka dyan kanyan. Kaya doon natin lang. Passport to, Paul. Bakit na ka? Ah, sige pa nga. Ganito na. Wala na. Bele, start na tayo. So time check tayo 2:30. So sabi naman ng client natin, ang binigay na oras sa mga bata is 5 PM kasi mainit nga naman. So okay, mas mababa yung oras natin 2:30. So expected ko in 1 hour kailangan luto na yung Michael, ilang kilong spaghetti? 13 kilo. 13? 13 kilo ang 13 kilos na spaghetti mga kabeli. Yan, tapos meron tayong 20 kilos na chicken.
So yung chicken natin, fried chicken. So chicken spaghetti, ano dyan? Manok. Manok. Okay. So 20 kilos. Yan. Ang budget nito mga kabeli nasa 15,000. Yan. So sa mahal ng bilihin. 15K Michael, budget. 200 food packs. 100 food pack, chef. Okay. So sa 15 kilos, 15,000 mga belly. May sosobra na po kami doon. Yan, pangalawas sa mga belly sa pangkain namin, gasolina. Nandun na lahat yan. Uy, jumbo hotdog pa yung binili mo, bossing ah. Paul, latiin nyo sa gitna kasi malalagyan. Hello po, kamusta po? Opo, ma'am, anong pangalan po ng mga kamag-anak natin nasa US? Sila Kuya Al? Atining. Ate Ning and Kuya Al. Anong pangalan nyo? Crispy po. Christy. Ayan. Shout out po Ate Christy. Ayan, Kuya Al and Ate Ning, maraming salamat po. Thank you. Yung po may-ari ng bahay, Ate Nerdy. Ayan, shout out kay Ate Marley. Pinapwesto kami dito sa napakagandang bahay. So bukas sila din po yung sa Lubao, Pampanga naman kami. Okay? So mga belis, Lubao, Pampanga tayo bukas. 100 food pack, spaghetti chicken din po. Thank you. Tapos meron silang order na party tray. Okay? So yan mga beli, may mga bisita tayo, mga kapitbahay. Shoutout po sa lahat na nandito. Yan. Anong pangalan tayo? Jerry. Tatay Jerry. Kuya? Day Day. Kuya Day, ikaw? Alaga po ni Kuya Hanto. Alaga ni Kuya Al. Ayan, shoutout po si Kuya Al, tol. Shout out, Babangal. Yan, thank you, thank you. Pepakain mo. Arnold. Ano pa nga? Kuya Arnold. What? Glenn. Kuya Glenn, yan. Mga beli, mga taga rito. Yung salita. Good. Ayan mga, thank you po sa inyo. Yan. Shoutout po sa lahat. Mga beli. Mga barangay po. Sige po. Okay mga beli, nagpapakulo na tayo ng pasta. So ininit lang ni Michael yung tubig. Yan. Mga beli, in 5 minutes kulo yung mainit na tubig natin dahil sa high pressure natin. So mainit na sa Pilipinas. Atay, mainit na nga ano tay. Ayan. Michael, ano masasabi mo? Happy. Happy? Happy together! Yan, shoutout po sa lahat ng Kabeli sponsor. Yan, thank you. Enjoy po yun. Dito ako talaga. Kabeli, yan. Sa gusto matutunan, chicken spaghetti. Yan, may mga tutorial na po yan sa mga unang video natin. Yan. Makapagpasaya tayo ng 200 na bata. Apo. Ay, bibigyan na kayo. YouTube. YouTube. Hi vlog, welcome to Okay mga Beli, start na tayo. So, spaghetti na tayo, Michael. Okay, cooking oil, Michael. Butter. Bawang sibuyas mga Beli. Lalagay tayo konting cooking oil. Beli, 4 kinilig. So meron tayong 4 kilos. 4 kilos ba ito? 5 kilos. 5. Black pepper. Rock salt.
Beli, tatakpan natin. Ilan minuto, cameraman? Mga 10 minutes. Ha? So, tapos. Okay mga Beli, silipin na natin. Beli, ito na yung ating pork giniling. Pork na bugo. Beli ketchup, itong spaghetti sauce. Lagyan na natin. Mga Beli, nalagay na natin yung spaghetti sauce. 13 kilos. Yan. Raw sugar mga Beli, maglalagay tayo. Chicken cubes. Ano to? Ha? Nabili, tubig. Hindi na meron na. Kaya mabili, okay na yung ating spaghetti sauce. So magdagdag lang tayo ng black pepper. Ang tawag dito, Michael? Hotdog. Paborito nino. Paborito ko, mga kabeli. Nabili at tog, 2 kilos. Nabili, magdadagdag na lang tayo ng tubig. Tapos titikman na ni Michael. So hintayin lang natin si Janjan. Nasaan si Janjan? Janjan! Yan, may tumatawag. Yan, shoutout Tita Rosie. Yan, Jonathan Delbilin. Yan, nakaka-dog show. Shoutout sa'yo. Okay mga Beli, pakukuluan lang natin to. Tapos okay na. Titikman na ni Michael. Mukhang hirap na hirap si Michael, oh. Ito, buong spaghetti na to, napakalaki ng kaldero. Bakit? Malaki kaldero, chef. Saka maraming spaghetti. So, anong gusto mo? Yung dalawang kaldero gagamitin natin, pero ikaw di mag-ano? Hindi, isahan na lang ito, chef. Mga Beli, nakatungtong si Michael. Dito niya ako. Hindi ko abot, mga kabeli. So mga Beli, after nito, so magpa-fry na tayo chicken. Tapos packaging na tayo. Thank you, shout out. So mga Beli, titikman na natin yung spaghetti sauce. Janjan. Oh. Michael. Yun. Ito, bago yan ha, oh. Sabay po kami dyan dahil masarap po yung spaghetti natin. Masarap po mga kabeli. Yep. Napakasarap. Ha? Sarap. So mga Beli, ako titikman ko din. Michael, may hotdog ako. Masarap yan, chef. Hotdog. Gusto ba? Mga Beli, tikman natin. Kulang sa tamis. Masarap na sa kanila. Masarap na mga kabeli, pero gusto ko may tamis kasi spaghetti to eh. Sa Filipino style ang ginagawa natin. So mga kabeli, okay na yung spaghetti sauce natin. So hintayin lang natin pasta. Packaging, so magpiprito na tayo ng manok, Michael. Ito na po. Bakit pa pumalit ka doon? Eh, babalik ako. Nagpatay ko eh. Okay mga Beli, thank you. Huwag yun na, sakmalan. Dito tali. Okay. Yan na.
Dandan. Ibang iba, maparin. Manipis na lang ito na rin. Siguro ako tayo padarong. Tayo baba tayo. So yun mga beli, nag-isang set na tayo sa manok. Fried chicken. Sarap niya mga kabeli. Ayan mga beli, 319. So ang usapan namin is 4 PM to 5. So sa 4 PM siguro may nakapack na tayo, pwede na tayo mamigay, mag-start. Okay? Ay, bait mo kanta. Ha? Wanita mo. Hmm? Matera kami ani kaya kayo. Ay, So mga beli, yung nakalatag na to is 72 pieces. Yan. 72, Kel. 72 pieces. Okay. 200. So kailangan pa natin ng 3 set na ganito karami. Ah, beli, naka 100 na ba? Nakailan na kayo? 70 plus. Ha? 70 plus. Ngayon, 70 food packs na po yung nakaready natin. May dumating mga bata, pwede na tayo mamigay. So ito na lang yung ating fried chicken. Beli, konti na lang. Matatapos na tayo. Burger. Uy, mga kabeli, hello. Ayos, mga kabeli. Ayan ang kamera. Diyan wala dyan. Ha? Wala. So ayun mga beli, last batch na yung chicken natin. So last na to. Tapos ayun na. So nag-aayos na lang kami mga beli. Start na tayo mamimigay. Yan na, happy birthday Al, Jay. Yan, anak ni Kuya Al. Happy birthday. Ayan na. Tapos may kasama soft drinks yung pamimigay mga kabeli. Last batch. Kaya pasok natin sa loob. Hindi, mamaya ayusin natin baba lahat yung kailangan. Doon tayo sa loob mamigay. Ang mga pili na isip ko dito sa loob ng cubicle natin. Mamimigay. Baka magkagulo sa labas eh. Yan ako din, dapat siya magaslo kayo. Unang dili. Oh, pwede na pong magpapala. Dako may picture kayo Yan pang pagpakam. Mas ko niya na Amerika. Tataw. Oh, game, game. Game. Ah.
itong pan. Ano? Ito. Hindi ba problema kasi? Wala ka. Pwedeng 1,500. 1,500. 500. Oh, isa lang yun. Ito nga mo. Sabihan mo kan kanela. Dahil may baling kaputol mo, barok niya. Ulang siya na tiket-tiket. Kung manila ay kabutan, ayusan na pa. Ngalakan tiket, imiling ka nila. Pabalik ka na, uy balikin, o teno balo rin. Ay, sa balo ka nila. Wala kang ticket na ka, wala kang ticket. Ang sarap ka yan. May may ticket ticket. Talo kayo. Binagle. Ipakal ba ko lang? Tataw. Kasi ticket eh. Dari mas show si kayo, dilo eh. Oh, ada. Thank you po. Karena aku mau tapos ang nangyari.
Alayan ticket. Paano na yung may-ari? Pinili ako. Tatakay na tayo ng dyan. Tatakay na. Kunin ticket. Umabot ng 215. Kaya lang yung 15 pieces spaghetti lang, wala ng chicken. Oh, ringa lang ticket. Munta mo rin eh. So yan, yung mga walang ticket na. Sige po, yan, bigay mo yun dyan. Bigay mo yung sobra. Spaghetti na lang po yan, wala ng chicken. Kasi walang mabigyan. Oh, ringa lang ticket. Pangyaynangan niya. Pangyaynangan. Very may message tayo. So this charity is by Bokton MMA and from Koyang Al and Atening Isip of Bilbel, New Jersey in celebration of Jay Isip birthday today, April 25. They also donating 5,000 pesos to help with the needy and special need children that Takabeli help is charity. Shout out to Peter and Natalie Phoenix and Sage Isip of Las Vegas. Yan, hello to Ate Gemma Musni. Yan. Many thanks to Christine and Hiro Saberola and kids. Yan, for their unselfish and tireless support in making this event happen. Thank you, thank you. So yan mga beli, tapos na tayo mag program feeding dito. So food feeding. Yan, thank you Kuya Len Atineng. Saka happy birthday to sa pamangkin. Happy birthday, Jay! Happy birthday, Yan, happy birthday Jay. Yan, maraming salamat. Napakasaya ng birthday mo. Ito si Ate Minda. Ayan, si Ate Minda. Happy birthday, Jay! Yan. Happy birthday, Jay! Happy birthday, Jay! Yan. Yan. Thank you daw. Yan, Ate Neng and Kuya Al, maraming salamat. Naalala nyo po yung mga special need ko. Makakarating po sa kanila to. So ipunin ko lang. Tapos saka natin i-schedule yung mga special need natin. So maraming salamat po sa tip para sa mga team Kabeli natin. Thank you po. Ating Merly, yung Yan. may-ari ng bahay. Yan, Tang Merly, maraming salamat po sa napaka ginulo namin ang bahay nyo. Yan. Sa birthday mo raw. Yan, sa birthday mo tita, dito tayo magki-cater. Ha? Matagal pa. Ayan, thank you po. Baka may gusto kayo shoutout sa mga relative nyo nasa abroad. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ang lahat. God bless all. Ating dakal salamat. Thank you.